Hi guys! Makikisali ako sa vlog ni Shay, sa YouTube ni Shay. Sa Roblox? Sa Roblox. Kasi, mag-unboxing ako. Meron akong early Christmas gift from my love. Si Dan! Tingnan natin kung ano ito. Ayan, open ko na po siya. Ang early gift. Sabi niya, wala daw siyang gift. Wala siya ng gift. Bakit ka sumasali? Ako na si Shay dyan eh. O di halika rito. Sabi niya sa akin, wala daw siyang gift this Christmas. Pero may dumating na deliver. Nakita ko. Siyempre, bubuksan ko na siya. Kasi, baka magamit ko na siya sa Christmas. Natin. Wow! Hey! Look at my gift! Wow! Yes! Thanks, Dad! Thank you, Daddy, for my gift. And ayaw niya magpasama sa video. So, ako na lang. Kasi I'm so excited. What's inside the box? Ano ba? Wow! Meron siyang easy spin cutter. Ano yung easy spin cutter? Oh! Free to! Ayan. Spin cutter. Ang gamit nito ay para makat mo yung mga gulay and everything. Natin. And then, what's this? Wala lang siguro. Oh my goodness! Oh my God! Wow! Super tagal ko nang gusto magkaroon ng ganito. So, thank you so much, my love. Tingnan natin. Ay, ano nga to? Cookware. So, non-stick. Hey! I have a kitchen. Nice kitchen. Ang ganda niya. Golden. Copper. Golden copper. Golden copper. So, merong 1. And may pan pa siya. So, 2. We got the pan here. Yes. Come here. And then, the bigger one. And the 3. uh-huh. This one. And then, ilan to? Oh! May freebie pang isa, oh. Ano yan? Clever cutter. Maybe, Ano to? pangkat ng mga ano rin yan. Gulay, sibuyas. Pwede rin siya sa corn. Galing, oh. Hindi ka na mahihirapan sa sa kutsilyo.
Ito na ang cutter mo. Ayun lang. Nangangain. Angat na yun. Chidin! Kasama na po yung shopping ko. Meron pa. Isang ano ka sa video kung may watch na dalawa. Meron daw akong watcher dalawa. Chidin! Check. Check. Tapos, ano nga yun? 1, 2, 3. May isa pa! And this is... so apat siya, my love. Hindi mo ba nakita siya? Hindi na nababasa yun. Matibay na matibay. So, sisipagin akong pagluto. Pagluluto kita kahit anong oras pa yan. I'll cook whatever you want. Name it. Nagalaw pa siya. So, ang sabi dito, sabi 8 pieces cookware. So, 4 pieces. Ayan. Ayan po. So, thank you so much, my love, sa early Christmas gift mo. Sobrang happy talaga ako. Thank you. So, ano kayang ibibili ko sa'yo? My loves, thank you. Welcome. Saan ka na nag-order ng ano dati? Bye-bye.